my name is Tia, and welcome to my channel! Ngayon guys, mamumukbang tayo. Ito ang aking may pansit gisado tayo. Sarap! Meron din tayong siomai. At may dalawa akong hotdog. Masarap siya. At meron akong chicken tocino. At dalawang rice. At sauce ng siomai. Kain tayo! Sabayin niya ako kumain. Kaibigan. Kumain natin ang pansit nila. Yung gusto ko talagang guys bilhin yung sotangho yung gisado, yun yung masarap. Sabi dito ko pala to binili itong ito tatlo. Yung siomai kay Liang. Kakamay lang ako guys, malinis yung kamay ko. Kain tayo. Kumain ko yung chicken tocino nila kung masarap. Masarap. Kain tayo. Sarap guys, talaga. Sarap. Sarap kumain. Promise. Kasi sila na talaga yung diet ko. Matamig pala ako ito. Yung hotdog. Favorite ko yung hotdog ng Miguelitos. May cheese sa loob. Kaya ko na din pipit kasi masarap siya guys. Yung hotdog nila. Yung may cheese sa loob. Trending kayo guys. Fairness, masarap din naman yung pansit gisado nila. Pero gusto ko talaga kainin yung sutanghong ng gisado. Kaso daw, sila hindi sila nakabili. Hindi pa doon naluto. Eh, ito na lang. Yung pang-nag. Gusto na ako. Parang gusto na ako agad. Parang hindi ko maubos ito.
The best. Parang busog na ako. Sarap kumain. Ano ko na gusto? Busog na ako. Ito gusto ko itong ubusin. Masarap kasi ito. Busog na ako guys. Masusuka na talaga. Wait lang. Busog na ako guys. So, ngayon wala akong masabi. Ay, busog na ako guys. Sana dito ko lang i-ano ang aking video. So, kita-kits na lang ulit. Bye-bye. Please subscribe my channel.